bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Istasyon ng bayan, tutulong sa mamamayan. Ang istasyon ng bayan na may puso sa mamamayan. Istasyon ng bayan na kakampi ng mamamayan. Istasyon ng bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online. Tulong Balita Online, tulungan tayo. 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 Tulong Balita Online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong Balita Online, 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 tulungan tayo. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel.
Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online. Ikaw ba ay gustong madagdagan ang kita dahil sa inyong kalabaw? O kaya naman ay wala nang lupa na inyong sasakahan pero meron pa rin kalabaw? Maraming katanungan ngunit hindi alam ang kasagutan. Kaya naman, nato na ang Tulong Kalabaw ng Philippine Carabao Center Don Mariano Marcos Memorial State University, Rosario, La Union. Isang oras na programa na maghahatid ng tulong at tamang impormasyon sa ating mga kababayan na gustong kumita ng dagdag dahil sa ating mga kalabaw. Tulong Kalabaw ng Philippine Carabao Center. Tulong Kalabaw, ito lamang sa Tulong Balita Online.
Oh, wala lang. Nakalive ba? Check na, check na. Kaya lapit mo ng konti. Ano, sa Trebus lang siya. Hindi, nanay yung isa. Ha? Pero pwede ka mag-move mamaya. Kunyari, nagbigay niya sila ng... Ikot ko lang to. Oo. Ito. Pwede mo lapitan siguro. Madilim mo. Pasok ko nga dito, eh. Pasok ko dito. Against the light lang. Pag... Okay, lapit mo nga dito. Okay, ano niya, sound niya. Okay. Papasok man. Against the light. Kasali pala siya doon sa mayor ng Papasok mamaya. Papasok tayo mamaya. Saan? Sa loob. Ah, okay. Pero yes, spaces ka kay question para buhatin yung mga Hindi, sala. isu mo nga to.
Wala, hindi makontrol na ito ng camera. Ganun. Eh, kasi zoom application siya. Galing. Galing. Lods, Ken, standby ka ni. I-leave ko ni may meeting. Invite mo na ni.
Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photography. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel. Ang lakas, ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan, kayang-kaya, di numan, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, Centrum Fuel. Panalo ka, anong lakas ng Centrum Fuel, Centrum Fuel. Ang lakas, Centrum Fuel. Ang lakas, Centrum Fuel.
Tulong Balita Online. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online.
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Panalo ka sa Centrifugal, Centrifugal, panalo ka. Anong lakas ng Centrifugal, Centrifugal, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan, kayang-kaya linuman, may Centrifugal na riyan lang. Panalo ka sa Centrifugal, Centrifugal, panalo ka. Anong lakas ng Centrifugal, Centrifugal, ang lakas. Centrifugal, ang lakas. Centrifugal. Aristotle Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristotle Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717.
senator, sa senator sa FPDS. So, medyo yung health protocol na po natin ay social na po. Ako yung magiging host ngayon pong umaga po ito, MC po for this morning, Cisco Flores po from the Luzon City. And to start with, para po ay pag-umpisa na po tayo, ay para po sa ating opening prayer, so na tuwagin si Dr. Erickson de la Cruz, National CPET Coordinator po ng Philippine Caracol Center. Manandalian po tayo ng pagsasayo. Panginoon, pinupurigan namin ang kasalamatan ng kakapulusan ng kabilang araw para po sa lahat ng iyan at para sa pagpusin ng ang bantog sa mahanay. Panginoon, sana po ang bawat sigat natin ito at pagyan po ng pagpusin. Ibigyan mo po ang bayan ng ilan. Ang lahat ng ito Panginoon ay ang gamit ko lang. Maraming salamat ang National CPET Coordinator ng Philippine Caracol Center, Dr. Erickson de la Cruz. Alright. Para ho magbigay ng kanyang opening remarks, tawagin po natin ang officer in charge ng Center Director ng Philippine Caracol Center. Okay. Before bago si Director Bill Magati ay tawagin po natin for welcome remarks ang ating barangay kapitan po ng Bantog Siaga, Pagkasinan Honorable Joker D. Ignacio. Palapon natin. For the welcome remarks po. Thank you. Our City Councilor, J. Flores. To our Honorable Mayor, our attending today to this occasion, Mayor Carlos Luis Lopez Jr. Good morning, Apo Mayor. To our all visitors who are here today, Honorable Amado Espino III, our Governor, Congressman Estrella III, barangay officials of this barangay, ikadwa ka po ang mga kasamahan ko bilang official ng barangay. Sa ating magaling na chairman, Mother Plan Ruli Macho Apo, palagpakan tayo. Good morning, chairman. And his fellow officials, our chairman, nagagawin sa sipag, nandito sa lahat. At ang iba't ibang panahon natin ngayon, dito rin ang po si Dr. Madam Vilma Gagne, our board member of this district, Salvador Perez Jr. Dapo. Sa inyong lahat po, mga panahon nga dito ngayon, welcome po kayo sa aming barangay at dito po sa Samang Nayon ng ating barangay.
Ang sabi ko po ay talagang masisipag po, magaling ang pisyalis ng ating samang nayon dito sa barangay na pinapangunahan ni Chairman Willie Matthew. At nagpapasalamat din po ako sa national government na patuloy na tumutulong sa ating samang nayon dito sa aming barangay. Dahil alam ko po na nakapagbibigay po ito ng kalusugan sa ating mamamayan. At nagbibigay din po ito ng trabaho sa ating barangay, unang-una po dito sa barangay. At alam po natin na sa nakaraan pong buwan ay narinig po natin sa pahayagan, sa mga telebisyon na ang kabataan po natin ngayon ay parang humihina po ang utak dahil sa kakulangan ng gatas. Kaya napakapalad po natin may dairy packs dito sa ating barangay at sa ating municipality. At salamat po sa national government na patuloy na tumutulong sa mga nayon dito sa ating barangay at lokal na pamahalaan na pinapangunahan ng ating mayor, Mayor Luis Lopez Jr. Salamat po ako, Mayor, sa patuloy na pagbibigay po ninyo ng suporta. At iba't ibang ahensya po ng gobyerno na tumutulong dito. At muli po, welcome po kayo sa aming barangay. Salamat. Maraming salamat po ang ating barangay kapitan ng Pangkong Sinigan, si Honorable Joker Ignacio. Palakpakan po natin ulit ang ating masipag na kapitan. Hi! Hello! Hi! Kulang po tayo ng gatas yata ng kalabaw at konting anyway, ay pagpapatuloy ko natin yung programa ay tawagin po natin ang ating officer in charge, Center Director ng Philippine Carnival Center, si Timsu, si Director of Philippine Sea. Palapakan po natin. Thank you, Sir Cisco J. Flores, ang ating City Councilor ng Dagupan City. Na napakabait po at syempre napakagwapo pa. Yan. Sige po, isa nga pong palakpak para kay Sir Cisco. Ayan. Sabi na kanina, hi! Anong sagot mo doon? May bago na po ngayon, millennial na tayo. Pag sinabing hi, higher! Doon ang sagot ko. Pag sinabing higher, highest! Yan. May bago tayong natutunan. Ano po? Yan. Amazing morning sa ating lahat. At syempre, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa barangay officials headed by Barangay Captain Joker Ignacio. Siya po yung kasi gabi na nung binigay yung invitation. At ganun pa man ay napaka-responsive po niya at napaka-accommodating na barangay captain. Sir, muli tayong nagkita. Napasyal ako doon sa barangay home, sir, kung natatandaan ko. Kinasa ko, sir. Joke lang. Na barangay. Opo. Pangalawa po sa aking listahan, syempre, ang local government unit ng Asingan, headed by our beloved Mayor, Engineer Carlos Lopez. Sir, ako yung number 1. Napaka-date din po niya kasi alas
stress nung pumunta ako sa kanya. Tapos inulit pa namin yung invitation. At yung computer pa niya ang ating ginamit para maimbitahan po ang ating pinakamamahal na governor. Pero unfortunately, for some reasons, hindi po nakapunta. So, nagpapasalamat pa rin kami dahil kahit pa paano, inimbitahan ni Mayor si ating governor po. Thank you, Mayor, for napakabait at napaka-supportive na Mayor. Mula pa noon nag-umpisa ang Bantog Samahang Nayon. Yung tatay po niya ang nauna na nag-support. Ngayon, pinagpapatuloy niya po ang adhikain ng kanyang napakabait na ama. Junior po siya, kaya parehas din ang pangalan ng kanyang tatay. Para po, for the information of the body. At syempre po, sa provincial government ng Pangasinan, alam niyo po yung ating dairy box, pinangalan naming Dairy Box Pangasinan para po buong sakop ng Pangasinan. Huwag kayong magselos, Mayor, hindi Dairy Box Asinggan, para po mas malawak ang mapupuntahan ng ating produkto, buong Pangasinan. At syempre, pag sinabing Dairy Box, saan galing yan? O syempre po, ang isasagot natin Asinggan. So, bida pa rin po ang Asinggan sa buong Pangasinan. Ang Asinggan lang po ang may dairy box ng Pangasinan. Imagine nyo po, 46 municipalities, ang Asinggan lang po ang may dairy box. At saka yung ating province, syempre, pangalawa sa pinakamalaking probinsya sa buong Pilipinas. Yun po. Ang nasa ikatlong listahan ko po, siyempre ang ating pinakamamahal na senadora, ang ating Honorable Cynthia Villar. Siya po ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food. Siyempre po, pag agriculture ang sinasabi, isa po dyan ang ating livestock sector. So, naka-anchor po tayo sa livestock. So, palakpakan po natin si Ms. Ruby Ann Pumutan. Ano po kayo, ma'am? Doon po pa po kayo gusto makilala. Kaya na yung pagkakataon. Gusto pa po, syempre, may tayo magchika-chikahan, ma'am. At syempre po, ang pinakamamahal din natin na napaka-supportive din po at napakabait, si Congressman Condrado Estrella III, na representant po ni Ms. Charlotte Las Varias. Saan po si Ms. Charlotte? Ayan, yung naka-green po, from Abono Party List. At saka si Ma'am Princess Lucy. Kumbaga siya ay crossbred kasi yung Rusi. Alam niyo po yung crossbred, yung Pilipino at saka foreigner, ang anak niya crossbred. Si Ma'am po yun, Rusi. Ang taga-saan si Ma'am Rusi? Hindi po yung tatay niyo po. Jordan, sabi ko hindi ako nagkamali. Crossbred siya, kaya pala napakaganda niya. Crossbred. Jordan. Saka Pilipina, pwede din. Maganda din pala. Diba? Welcome po, ma'am. Sabi po sa ating mabait na congressman, at pinanggit po din niya na si congressman daw ay magpapatayo ng 15 million worth na dairy box. So yan, dairy box natin ay magiging guling. Kasi bibigyan tayo ni Congressman Estrella ng, sabi niya ay high-tech at pinakamagandang dairy box sa buong Pilipinas. Yun. Pinakamagandang dairy box sa buong Pilipinas. Sir, talo na kayo. So, kinakalapit ko si Sir kasi po yung kanyang Bohol Dairy sa Bohol, sa Visayas po yun. Siya po yung noon ay center director. Siya din po yung nagpabongga ng dairy doon sa Bohol.
Yun po ay suportado ng kanilang governor at yearly yan, may pamilk feeding, si Gov, nakalagay sa kanilang plan na yearly ay may ganito, may ganyan. So kahit sinong governor ang uupo, kasi naka-intact na yung legislation nila, so dire-diretso pa rin, tuloy-tuloy ang kanilang dairy development. Ngayon po, dito sa Bantog kasi, kung hindi nyo po alam, 2005 pa po nag-umpisa ang Bantog sa pag-dairy. So ngayon po, yung 2005 na yon, ang nagbigay po nun si Congressman Estrella, hindi po PCC. Sa pondo po ni Congressman, 25 heads yun. So 15 dito, napunta sa San Manuel yung 10. So 2007 sila nag-umpisang magatas kasi 2 years. Alam niyo po kasi po, yung ating kalabaw, 3 years po bago manganak. So ganun po, kapagal, kumbaga, 3. Tapos yung anak niya, maghihintay pa ulit na 3 taon bago siya mag-breed. So kung kwentahin po natin, 2005, ngayon ay 2020. So ibig pong sabihin, 15 years na po ang ating Bantog Samahang Nayon Multipurpose Cooperative na nagdi-dairy. So ngayong 2020, ngayon lang po siya, kumbaga ay umasenso. Kasi po talagang gano'n ang ng dairy. Kasi manganganak pa siya. Imagine, 2005, hindi ka naman magbebenta kagad ng gatas. O 2007, nanganak. So yung nanganak, dadalaw lang yun. O 15 yun, no? So ngayon, 2020, ilan ang heads, Chairman? Para makita ni Ma'am na yung ating dairy development ay nag-develop talaga. From 15 heads to more than 100 heads na po kanila yun. So yun po. Kaya po tayo nandito, yung ating pinag-uusapan ay development. Kaya po na-develop dahil po sa pagmamahal ni Senator, yung kanyang 10 million fund. So nagamit po talaga ng gusto. Kasi ngayon ang kailangan nila ay logistics, ma'am. So, yung logistics na yon, yung ating pinamimigay ngayon, yung 3 motorcycle, mga coolers or ice box, yung ating mga freezers. So, hindi pa po dumating, ma'am, yung ating blast freezer. Kasi po, na-COVID po yung ating supplier. Yun po yung dahilan. At saka po yung automatic filling machine. Kasi po, ma'am, manual po silang nagsisil ng ating mga sachet. So in other words, ma'am, yung ating milk feeding na kung hindi ako nagkakamali, sir, si Senator din po yung may isang akda. Siya po yung may akda ng ating papaliwanag ni Sir mamaya. Ang ating, nakalimutan ko pala, syempre. I-welcome pala natin ang Philippine Carabao Center from National Headquarters, handled by our Deputy Executive Director, Dr. Carol B. Salces. Taga-Bukol po siya. So, hindi mo ako mag-Ilocano kasi tuturitin niya ako sa sangit. Hindi niya ako intindihan. Siyempre po, ang napakasipag ng kanyang staff, ang ating National Carabao-Based Enterprise Development, si Dr. Erickson de la Cruz. So, boto po niya para senador. Ito po ay pang-governor. Lagi siya yung yan po. So, ituloy ko ma'am, yung ayong sinasabi kanina, madedevelop na po ang Pangasinan dahil po sa bigay ni Senator Villar na yung aming mga freezers, chillers, coolers, or ice box, at saka yung ating tricycle, motor po yan para pinagawa ng kulong-kulong para pa pang-deliver doon sa mga different schools. So ang sinusuplayan po namin na milk feeding ay mahigit 137,000 pupils from kinder to grade 6 na undernourished children. Sa buong Pangasinan at taon yun na po yun, yung 137,000 children.
So imagine nyo po yung nasusuplayan nung parang 60,000 ang buong Pangasinan na children ang susuplayan niya hanggang January 15. Yung fund na 2019 po yun. Iba pa yung sa 2020 fund na siyempre next year pa rin may implement kasi po late tayong implement dahil nga po sa ating naranasan pandemya. So, wala po ba akong nakalimutan? Kasi hapon na. Ay, opo, from Office of Provincial Veterinarian, headed by Dr. Jubito Tabajeros, ang OIC, represented po ng napagaganda nating district vet sa 6 districts covering yon, Asingan from down to Umingan, yung last municipality ng Pangasinan, Dr. Arceri Rubinyon. Siyempre po, i-acknowledge ko rin po ang aking partner sa field na palaging kasama sa, ayaw na nga ng kalabaw sa kanya kasi inject kaya yun. Yung kalabaw sinusuwag na siya dito. Si Dr. Antonio Sliven po. Kasama 1995 hanggang ngayon. So, yun po, kasi ang PCC at PINSO po ay nag-umpisa noong 1995. So, 15 years na po ang bantog. Going strong. Chairman, ano Chairman? Going strong. So, ngayong 2020, although pandemic, ito po yung parang nag-shine ang bantog sa Mahangnayon dahil po sa milk feeding, hindi na po sila napapanisan ng gatas. Unlike previous years na medyo napapanisan dahil na wala silang market, kumbaga. So ngayon po talagang kulang ang ating gatas ng kalabaw. So ma'am, mamaya po, bago pa umalis, pwede pong tikman. Gawa po yan sa gatas ng kalabaw. Lahat po yung nandyan sa mesa na nasa kayo yung ating baha. From Carabao's Milk, yung ating Milk-Ban, ang tawag po ay version po ng Nutriban. Nung kami po yung bata kasi namin. So hindi niya naabutan siguro yung Nutriban. Pero yan po yung version ng Nutriban, Milky-Ban, dahil may gatas na po siya. So again, amazing morning everyone! Ayan po. Thank you and maraming salamat po sa inyong tulong, sa inyong pakikiisa. At syempre po, inaasahan din po namin na patuloy po ang ating pagtutulungan para sa ikaunlad ng dairy industry dito po sa buong Pangasinan, hindi lang po sa Asingan. Marami pong salamat. Alright, maraming salamat po. Palakpakan natin muli ang ating officer in charge, Center Director, Ma'am Vilma C. Gagi. Palakpakan po natin sila. Hep, hep! Hep, hep! Bigyan ng gatas yan. Tsaka, alright. Okay, maraming salamat po muli. Of course, susunod natin sa salita ay si Dr. Arceri Rubinyon, ang ating pong district veterinarian ng 6 district. Palakpakan po natin. To God be the glory for this wonderful and blessed morning that God has blessed every one of us. Because all of us here, COVID-free po tayo lahat and all is well. So a blessed morning to everyone. Of course, my greetings. Una kong ibigay aking greetings sa Almighty God and of course sa napakasipag at napaka-bigot. Kumbaga sa Ilocano, din na naintindihan ni Sir yon. Ang chairman po ng co-op na ito, si Sir Rolly C. Matthew at saka siyang kasamahan sa co-op nila. And of course, yung support din ng barangay. Dito rin si barangay, captain ng barangay na ito, si Honorable Joker de Ignacio. Good morning. And of course, ang ating supportive and ating minamahal na mayor ng ating bayan ng Asingan. Of course, andito si Engineer Carlos Lopez Jr., sir. Ganun din po ang PCC na nakasupport lagi po pagdating po sa Carabao project. Of course, ang ating Deputy Director, si Dr. Caro P. Salces, sir.
And of course, andito rin yung mga representative ng ating Honorable Conrado M. Estrella is hereby represented by Ma'am Charlotte and Ma'am Princess. And of course, yung representative ng ating Senator, si Ma'am Cynthia Villar, is hereby represented by Ma'am Ruby Ann. At saka, of course, yung PCC, si Ma'am Vilma Gagni. And of course, from the Municipal Agriculture Office, si Sir Ernie Pascual. Andito ang aking kaparehas kong hayop na doktor, si Dr. Soliven. Ang kakaiba lang po namin, siguro si Dr. Tony nung panahon na yun, laging uminom ng gatas ng kalabaw. Ako siguro kulang ako, hindi ako lumaki. Yun ang kulang ko. At totoo, ang protein ngayon ay kailangan po natin sa mga anak natin. Dahil sabi nga nila, according to research daw, parang nagkukulang po tayo sa protina. Kaya ito, dinevelop na po itong Philippine Carabao Milk and Meat Byproducts. Ito nga po yung Dairy Box para makatulong po sa protein requirement ng ating mga anak. Sa lahat ng mga nandito, of course, kung meron pa pong hindi ko nabanggit, sa lahat ng nandito ngayong umagang ito, in behalf of the Provincial Governor of Pangasinan, of course, ating butihing Governor, Amado Flores III, nakasama po namin po kanina, sa sabing Pangasinan. And of course, ang aming opisina, Provincial Veterinary Office, ang aming Assistant Provincial Veterinary, Dr. Jovito Tabarejos, na hindi po nakasama ngayon. So again, congratulations po sa co-op na ito na nag-venture na po ito entrepreneur, na dinevelop na po at napunta na po ito, pataas na po yan. Kaya sabi ni Madam Vilma Gagni, high, higher, highest. Yan po yung ating motto ngayon. To the highest na po ang ating Philippine Carabao Center patungo po sa value-adding products, kaya po ng mga milk and milk byproducts. So again, good morning and God bless us all. Thank you, Ma'am Marceli. Nakainom ito ng gatas ngayong umagang ito at napakataas ng kanyang adrenaline. Palapang natin muli ang ating veterinarian from 66 na Laluiga Hunang Pangasinan. Tawagin na po natin ang ating mahal na mayor ng bayan ng Asinggan, Mayor Engineer Carlos F. Lopez Jr. Ito ang magbigay ng kanyang mensahe. Councilor Isko Flores, palakpakan po natin dahil napakapalat po natin dito sa Asinggan dahil samahan ngayon. Dahil City Councilor pang ating MC. So, isang malakas na naman po na palakpak para kay Councilor Isko. At siyempre po, una po sa lahat, ating pasalamatan natin mahal na Panginoon. Binigyan niya po tayo ng pagkakataon na makita-kita ngayon, even though we are still under the quarantine. Pangasinan, Unified General Community Quarantine po tayo. So, thanks God that healthy po tayong lahat sa gatas ng samahan ngayon. So, unahin po natin na greet. Una po ang ating pong pinakamamahal na Chairman Committee on Agriculture sa Senate level po, ang ating pong isa sa mga sumusuporta sa mga magsasaka at sa dairy production ng ating bansang Pilipinas, Senator Cynthia Villar, represented by Ms. Ruby Ann. Palakpakan po natin. At ganoon din po, ang isa sa mga kaligi ng samahang ngayon kung bakit po mayroon pong samahang ngayon ngayon, dahil po dito po sa taong ito na talagang pinupush po niya na magkaroon po ng alternative na income ang ating mga magsasaka sa kanyang distrito bilang isang representative po ng mga tao dito sa aming distrito. Na ngayon po, siya na po ngayon ay isa sa mga congressman ng party list, Bono party list, at siya po ngayon ay Deputy Speaker of the House, Congressman Conrado Estrella III. Palakpakan po natin, represented by Ms. Charlotte Las Maria. Okay? So, punta po tayo. Dito po, kaya po nagtatagalo ko yun dahil po sa ating bisita na mula pa po sa Philippine Carabao Center, main office po. Ang palad po natin dahil nakarating po si Dr. Caro Salces. Palakpakan po natin. Ganun din po sa lahat po ng kamani ng Philippine Carabao Center. Nandiyan po si Madam Vilma. Palakpakan po natin. Madam Vilma Tagne. Hinahanap ko po yung mismo
Direktor, nawawala po si Director Gloria, pero balak pa rin natin siya kasi alam ko senior citizen na si Dr. Gloria, kaya si Director Gloria, kaya hindi po siya nakapunta ngayon. At ganoon din po si Dr. Arnel Del Barrio, ng Executive Director din po ng Philippine Carabao Center, sa ating provincial government. Pagdispensaran yun ako, hindi po na-invite ang ating mahal na governor. Sa kadahilanan po, mayroon po siyang kalusugan, caravan na nagaganap po ngayon sa municipality of Bautista. Nagsabay po yung programa niya po ngayong umaga, dalawa po yung kanyang inilaunch na proyekto ngayon, kaya hindi po siya nakarating dito sa atin. Pero alam ko po na 100% na sumusuporta po ang ating mahal na Governor Amado Aistino III. Palakpakan po natin. Represented by Dr. Araceli Rubiñol. Ayan. Very energetic. Oray nung nakuyat. Alas 4 di Parbangon, Daltan, Auditorium Kasinggan. And of course, dati Action Monday Kasinggan. Kabutan ti aso, kabutan ti baboy, kabutan ti wang baka, ngayon ti injection na. Palagi po siya nag-inject to protect our beloved kita ayaton tayo matarakan. Kung ano kaya ako nga agkasakit na. Palakpakan po natin si Dr. Antonio Solivan. Yan po. Of course, sa lahat po ng mga bisita na nandito ngayon, sa mga media, at sa mga miyembro po ng Samahang Mayon na pinapangunahan po ng ating kaibigan, si Chairman Rolly Matcho. Palakpakan po at lahat po ng mga miyembro ng Samahang Mayon. Ang aming PIO, Mr. Aglar, ang kanyang kasamahan, sa lahat po nandito ngayon, awan tilabas na po, iti Ilocano, naimbag na agsapa, nawan tilabas na. Alam po ninyo, kahapon, nagulat na lang ako, pumunta sa aking opisina si Madam Vilma, na sabi, mayroon tayong launching ngayon ng ceremonial entrustment of the milk production and processing equipment, tools and materials na magaganapin dito sa ating dairy box sa ating bayang Asinggan. Sabi ko, salamat ma'am. At mabibigyan na naman po ng pagkakataon na madagdagan ng aming facility dito sa aming bayang Asinggan. Kaya ilang minuto lang po, tumawag po sa akin ang ating pong big boss. Nagkataon din po na taon na may programa pala rito. At binalita sa akin kahapon ng ating mahal na Congressman Conrado Estrella III na mayroon po na yung ating dream, yung ating pong pangarap na magkaroon po tayo ng pinakamodernong facility dito sa dairy production sa entero Pangasinan, siguro entire the Philippines po ito. Dahil sinigurado po nung sinabi sa atin ng ating mahal na congressman noong nakaraang taon, dahil siya po mismo ang pumunta rito para masigurado na matanong sa ating mga miyembro ng Samahang Mayon kung ano po yung kailangan po nila. So, alam naman po ninyo, pag sinabi po ni Congressman na tutulong ako, sigurado din darating ang kanyang tulong dahil po mahal niya po ang mga taga-Asinggan at lalong-lalo na yung mga magsasaka po. Kaya kahapon, verified na po that the 15 million worth of infrastructure project for the construction of processing plant, office of the co-op, plus restaurant, amuyo po sa Ilocano po, siya po mismo, sunang mismo po, dinang design pa eh. Dati maraming niya multi-purpose building for the dairy production here in Samahang Mayon, Asinggan, Pangasinan. Kunana niya po, Congressman, ibagam kadakwada, nga dahito yung apo nga ambisyon tayo, panaginit tayo, naipabidan na po, nai-award pa yun yung contractor, kaya nasa wan, urayan kailangan, kung may yung contractor, nai-rubidan na po, iti panag-aramid. Umpisahan na po ang construction ng mahigit 15 million na proyekto po para sa ating Samahang Mayon.
Nagpintas na po, maganda po yung design. Dahil gusto po natin ating congressman na mayroon po siyang restaurant. Habang kumakain po tayo, nakikita po natin kung paano po ginagawa yung mga dairy products po ng samahan ngayon, yung dairy box. Kaya na po nga makita yun, no, kasatno nga i-prepare ta, tapno mainggan nyo. Digiti turista nga may na gumatang, tapnohan nga marigatanan, iti marketing nga, datoy ako nga produkto iti samahan ngayon. Plus, mayroon pa pong bagong mga facilities, mga equipment, nakalakit po na ibibigay niya po congressman. At ganoon din po, opisina po ng ating mga butihing miyembro po ng kooperatiba. Ito nga, dati po, 3-in-1, complete package po ang ibibigay ng ating butihing congressman kung gagawin sila dito. So, palakpakan tayo manan ako. Umantay ako hanggang nakaumay, kaya na po sa umay, gusto po na pumunta rito ng ating butihing congressman. Sa kadahilanan, di siya makapunta, manariman na po ang budget hearing po ng budget ng Pilipinas. So nga hanggang makaumay po, may suna pa nga mismo sa kuminsan, iti preside po, nagturod na po congressman, mapan na po jay congress, apan nagpo-preside, tamo may deliver na lang. Ito stong servisyo na para kanya tayo. Ito'y Pangasinan, kan aming nga masaksakupan na po. Iti abono parte list po. So nga manen, apo congressman, lumantay awang ka dito'y, itanon ko na po, manipod, kadag iti kakadwami iti samahang nayon, ini Chairman Rolly, aming nga membro da, iti panagyaman mi, kanyam, paminsan ka lang ako agsarita nga, iti dumanon, nagpintas ako nga pagsyatan para iti samahang nayon. Manan po, salamat sa ako congressman. Kaya kastamat, I would like to take this opportunity to panagyaman. Pasalamat po sa ating butihing senador Cynthia Villar dahil minsan lang po namin dinulog yung kailangan po ng aming samahang ngayon na magdagdagan po yung kalabaw po namin, yung milking kalabaw, nadagdagan na po, Chairman. Ilan na po yung nadisin na rin? 10 kalabaw po ang may dadagdag mula po sa ating butihing senadora. At yun po, 75, sana nga po madagdagan pa para po yung ratio ng magsasaka sa kalabaw madagdagan para mas maraming income po para sa aming mga magsasaka. Sa katotohanan po, last committee hearing ng ating butihing senadora Villar, nasama po ako, naimbitahan po ako sa committee hearing. Narinig ko po kung paano po niya pinupush, kung paano niya gustong mapaganda ang milk production sa ating bansa. Dahil naniniwala po siya na ito po ay isang paraan para makatulong po sa ating mga magsasaka. Kaya po, kami po dito sa Singgan at sa Samahang Ngayon ay kagabay po at kasama po ng ating butihing senador sa kanyang adhidain na mapakanda po natin ang mga facility ng ating dairy production para po makatulong sa ating mga magsasaka. Dahil alam naman po natin, ng pagsasaka po, hindi po yan araw-araw, hindi po yan buwan-buwan, hindi, mayroon pong seasonal yan. Kung mayroon pong mabigyan ng mga magsasaka ng kalabaw, mabigyan po ng magandang facility, halos everyday na po na may masiguradong income ang bawat pamilya, ang bawat magsasakang pamilya sa ating bansa. Kaya Madam Senadora, salamat po. At sana ipagpatuloy ninyo ang adhikain ninyo para mas marami pang matutulungan ang inyong programa sa pamamagitan po ng PCC. At ganoon din po sa PCC, salamat po sa inyo dahil ang technology na ito hindi niyo po pinagkait sa amin dito sa Singgan. Talagang ginuhos niyo po ang inyong pag-ibig na ma-develop po. Bilang po kasi talagang pero kay Dr. Red Director Gloria, talagang ginuhos po ng PCC ang kanilang technology para po may bahagi sa aming mga magsasaka. Kaya po mayroon kami ngayon ito dahil ito po ay talagang ginawa hindi lang po sa isang islap, kundi ginawa po ito ng dekada para po ma-perfecto po ito na ngayon ay natatamasa na po ng aming mga magsasaka dito sa Samahang Ngayon.
Asinggan, Pangasinan. So ako po bilang municipal mayor, support sa programang ito at humingi pa po ng karagdagang tulong para po itong operation namin dito ay mas mapaganda pa po. Sa katunayan, matagal nang dinadaing po sa akin ng chairman, mayor, wala kaming delivery van, wala kaming refrigerated van. Kaya kanina, sinasabi ko na kay Ma'am Ruby, nakasibulong kay Madam Senadora, baka naman may extra siyang delivery van doon at may pahatid sa amin, di ba ba? Para mas presko at masiguradong makakarating po na maayos ang kanilang produkto sa mga consumer at sa mga distributor para may bigay naman po nila ang maayos ito. Kasi nakatotohanan po, mapapandemya o mapapandemic o walang pandemic, itong samahan ngayon, nandyan po, nasa agabay ng aming bayan. Noong pong lockdown, sila po ang kauna-unahang operatiba na tumulong po sa aming bayang Asinggan. Pinakain po nila, pinainom po nila ang more than 7,000 na daycare children po namin ng 3 beses na nagbigay po sila. Hindi lang po yun, hindi lang po mga bata, pati mga senior citizen na mahigit 10,000 senior citizen sa aming bayan. 3 beses din po na binigyan ng masarap na gatas na galing po dito sa samahan ngayon. At siyempre, through the cooperation of the PCC ng Philippine Carabao Center. So, ngayon, pagkakataon ko na para magpasalamat kay Director at kay Chairman sa inyo pong pagtulong noong pong kasagsagan po ng pandemya at nung na-lockdown po kami, hindi po kami nabutom dahil nabigyan po kami ng masustansyang gatas galing po sa samahan ngayon through the PCC. So, palakpakan po natin. Okay, so muli, nakita naman po nyo ang mga proyekto, ang mga produkto, yung pinaka-product na po ng dairy production ito. Mayroon po silang milky ban. Ito po yung milky ban po noon. Ngayon, naging milky ban na dahil nahaluan na po ito ng gatas ang kalabaw. I-compare nyo po ito, yung wala pong gatas saka yung may gatas na tinapay. Sabi nga kanina ni Councilor Cisco, titigas na kapag walang gatas yan. Ito po, alam ko, kahapon pa ito na-bake, pero kung gaano po ka-presko kahapon, kung gaano po sa kalambot, hanggang ngayon po, ganun pa rin po siya kalambot. Saka yung, niya po, yung taste niya po, sige, raman na po. May kumpirak na mas malasa ito compared sa local na brand po ng bread dito sa ating bayan. So, palakpakan po natin yung kanilang naisip. Siyempre, yung pinagmamalaki po namin, yung Maha Blanca po at saka yung Espasol, na kanina, hinabol namin kay Governor. Muntik nang maiwan sa biyahe yung aming regalo sa kanya. Ngunit, naihabol po namin, sabi ni Governor, maraming salamat at natikman niya rin sa wakas yung Espasol ng Samahang Nayon at yung Maha Blanca ng Samahang Nayon. Kaya datoy po, nung mayroon po kayong mga parties sa bahay, napakaganda po ito na i-order dito sa Samahang Nayon. Kaya yun, kung siya kung tikmang-takin yung sakta order kanyada. Kung narigat yung sakta order, tanda nga papayata, nakababain. Dapat na negosyo, dapat ang negosyo hindi libre. Dapat ang negosyo may bayad para hindi mabankrupt. Pero alam ko na salamat po sa inyo dahil sa inyo pong libre sa akin, nabigyan po natin si Governor ng masarap na mahang at masarap na Espasol. So huwag po kayo sana magsawa na sinuport sa ating programa sa munisipyo. At pag natapos na po itong pandemic, yung dating usapan natin na magkakaroon po kayo ng stall doon sa plaza, magkakaroon po kayo. Kaya lang, naka-close pang plaza dahil bawal pa po. Bawal pa po mulbuksan ng ating mga recreation center dahil po itong pandemic na kinakaharap po natin.
So gawin po natin healthy palagi ang ating katawan. Siguraduhin po natin na umiwas po tayo sa mataong lugar para hindi po natin matamasa yung mga natatamasa na po ng mga naging mayroon pong COVID. Napakahirap po. Hindi lang po ma-pressure ka, so physically, pati psychological effect po, mayroon po. So karamihan po sa mga naging patient natin, nagdadaan po rin po ng counseling. I mean, talagang may stress na po. Pero agyang manak kada kaya amin nga sa Elia di Asinggan because hindi po ganoon kalaki yung ating case because sumusunod po kayo sa protocol. Even though mayroon mga kababayan natin na very responsible, actually, we have maintained our town pre-COVID for the past 5 weeks. Kaya lang, dahil sa isang LSI na very responsible, galing siya ng Santa Rosa, Laguna, alam pala niya na COVID patient na siya, may palagpilitew para i-spread siguro, panagpuna na, pero na-detect naman po natin at agarang po siyang naipunta sa isolation area. At ngayon po, nandun na sa city ni Councilor Cisco. Inaalagaan na po ng Dagupan City sa R1NC. Andun na po siya. At for now, isa pa lang po ang COVID patient po natin for the past 5 weeks. And I hope and I pray, tulong-tulong po tayo para maging COVID-free ulit ang ating bayan. Dahil mas maganda pong gumalaw, gagalaw po magsasaka, gagalaw po ang negosyo, at unti-unti na po natin ibabalik yung new normal po natin. Pero kapag mayroon pa rin po mga ganyang instances, mahihirapan po tayong ibalik yung normal natin pamumuhay because of the risk na may bibigay po nitong COVID virus na ito po yung nagiging problema worldwide po. Alam ko si Director, takot na takot din po dahil nasa Manila sila. Siyempre, napakahirap din ang quarantine, napakahirap din kung hawak ka nito because hindi lang ikaw, kundi pati pamilya madadamay po nito. Kaya ingat po tayo, huwag po tayo magkumpante na alam natin, tapos na, hindi pa po tapos. Nag-uumpisa pa lang po tayong labanan itong COVID virus nito. Pero kung sama-sama po tayo at tulong-tulong, sundin po natin ang mga protocol ng ating mahal na pamahalaan, sigurado po, wala pong mahahawa at sigurado pong matitigil na po itong pandemic nito. So muli, maraming salamat sa Philippine Carabao Center, kay Senadora Cynthia Villar, kay Congressman Conrad Estrella III, at kay Governor Espino, at sa lahat po ng mga tumutulong para po mapakanda po natin ang mga facility ng Samahang Nayon dito sa aming bayan ng Asinggan na po ay bibigay po ng papugay at pasasalamat sa araw na ito. Maraming salamat po at magandang umaga at bigyan po tayo ng mahal na Panginoon ng bendisyon para makaupuin po tayo sa ating mga tahanan ng maayos. Ng maayos po, lalo-lalo na sa pag-travel niyo po sa daan, bigyan po kayo ng maayos na trip pag-uwi po ninyo. Salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Po, ang ating mahal na mayor ng bayan ng Asinggan, Mayor Carlos F. Lopez Jr. Palapakan po natin ang ating pong Deputy Speaker, Congressman Conrado M. Estrella III, the Luzon Parties. Palapakan din po natin. At ang ating mahal na gobernador, Governor Amado I. Espino III, pagkaman pinakapunta, ay ang kanyang pagmamahal naman talaga sa ating mga nandito sa ating sa Philippine Carabao Center at sa bantog sa mga nanay nandiyan po pala. Palapakan po natin ating mahal na gobernador. Of course, ang ating representative ng ang ating senador, Senator Cynthia Villar, palapakan din po natin ang representative by si Ma'am Rubian. Tawagin na po natin ang Deputy Executive Director ng Philippine Carabao Center, ating kaibigan, Deputy Executive Director Caro Salces. Palapakan po natin. Magandang umaga sa ating lahat. Hi! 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 Live ang natin. So, unang-una, magpasalamat na po kay City Councilor Cisco
dahil live tayo, di ba? Live tayo sa Facebook ngayon. No? So ipaalam natin sa lahat na tayo ay nakikita sa buong Pilipinas ngayon. Tama ba, Kunsihal? No? So salamat sa iyong team, no? Salamat sa iyong expertise. At saka Dagupan City Councilor nandito sa Asingan. No? So pangalawang bisis namin nakita ni Councilor Cisco. So talagang mahal na mahal niya ang Philippine Carbon. Thank you. Kunsihal, no? So, unang-una ako'y taga National Headquarter. So, nung nalaman ko yung activity ni Director Vilma dito, talagang sinasadya akong pupunta, no? So, dahil sa tatlong dahilan, no? Una, magpapasalamat ako, no? Pangalawa, magpapaliwanag. At pangatlo, magpatuloy na paghingi ng tulong, no? So, pasalamat, no? So, siyempre, pagpasalamat at pagbigay-pugay, no? Sa ating local government unit, Mayor Engineer Carlos Lopez, no? So, nakausap ko si Mayor, sabi niya, matagal na ang Carabao Dairy Program dito sa Asingan, no? Sabi ni Director Vilma, yung tatay pa niya ang nagsimula, no? So, Mayor at sa ating member ng Sangguniang Bayan sa buong staff niyo, kami sa Philippine Carabao Center ay nagpapasalamat, no? Dahil kailangan namin ang isang local government unit na maging partner para ma-develop natin ang dairy program sa Pilipinas, no? Maliit lang talaga ang Philippine Carabao Center dito sa buong Pangasinan at La Union, 4 lang ang tao namin dito. So siguro si Rupi, ganun din sila, hindi din kayo marami, no? So, ganun, 4 lang, so kailangan namin ng tulong. So, salamat Mayor dahil palagi kayong tumutulong sa ating mga magsasaka at sa Philippine Carabao Center. So, unahin ko rin yung katabi ko, kahit ko lang din siya Diba, Doc? Sabi ni Doktor, nung panahon namin, wala pa kaming gatas. Siguro kung nagkakataon na yung mga anak namin matangkad na. Sa akin, mga anak ko matangkad na ang mga 6 inches. So ito ang makikita ng gatas, no? Nung kami ay wala pang gatas, hindi kami sumagkad, no? So, nagpapasalamat kami, no, sa ating butihing Governor Espino at sa team ng Provincial Vet, no? So, nandito si Doc Arcili at saka si Doc Solivin. Saan na ba si Doc Solivin? Dahil si Solivin, isang ano din namin, nung ako'y nag-aral sa UP, nakaklase ko si Dr. Solivin. No? At saka yung isang Solivin na isang presidente ng university, no, sa Central Mindanao University. No? So, salamat sa ating provincial government sa kanyang sa kayong provincial veterinary office dahil hindi namin magagawa ang serbisyo ng pangkalabawan pag sisilang. No? Sila ang aming katulong para ito ay mapaabot sa ating mga kabaranggayan at saka sa ating mga magsasaka. Now, so, papasalamat din kami sa ating partner na congressman, si Congressman Delia, no? Which is represented dito ni Nani Charlotte at saka ni Princess Rosie. So sabi nga, si Princess Rosie daw ay isang crossbred, no? Yung kalabaw namin crossbred din. So galing naman sa India yung aming ama ng aming mga kalabaw, no? So ganun kaganda ang mga crossbred. So kung gano'n kaganda si Princess Rosie, ganun din kaganda ang aming mga crossbred. So baka magkwentuhan natin paano natin napunta ang isang crossbred dito, no? So Charlotte at saka pakiabot sa aming pagpapasalamat kay Congressman Estrella. Dahil budget hearing na bukas, siyempre tatanungin kami kung gaano karaming pera ang kailangan namin. No? So marami talagang pera kailangan para mapalago natin ang ating dairy industry. So again, thank you, Charlotte and Princess, at saka pakiabot ng aming papasalamat kay Congressman Estrella. So siyempre sa ating kapitan,
hindi kami mapunta dito kung wala si Kapitan. Makaalis na yata si Kapitan Rolly, at ang ating bantog sa Mahangnayo, no? Chairman Rolly, no? At saka si Kapitan Joker pala, no? Si Joker. Joker pala si Kapitan. So, Chairman Rolly at ating mga membro sa bantog sa Mahangnayo, no? Na siya ang ating partner na mga magsasaka, mga nag-alaga ng mga kalabaw. No? So sabi nila 15 years na silang nag-alaga ng kalabaw. So kami ay nagpapasalamat na ito ay pinaglago ninyo. No? Nag-start tayo ng 15 animals. Ngayon, siguro yung mga kalabaw ninyo na mga native, kinocross din natin. So parang dumami yung ating kalabaw dito. No? So hindi talaga madali ang pagparami ng mga kalabaw. So kailangan to ng mahabang panahon, sipag at tiyaga. So ang ating mga magsasaka na masipag at matyaga dito sa bantog sa Mahangnayo, bigyan naman natin ng masipag na palakpakan. Ilang bata ang ilang papainumin sa milk feeding program? 67,000, tama ba, Director Vilma? No? So, amin naman pagpupugay kay Director Vilma sa si Director Gloria. No? Kaya yung nanay namin dati, ngayon, Sister Vilma naman ang napalit. Well, si Nanay Glo, siyempre may edad na, hindi na makaalis ng bahay. No? Bawal na daw sa COVID. No? So, sa kanyang team, nasaan yun si Jang at saka team ng PCC at Binso. No? Maraming salamat dahil dito sa lugar ninyo sa Bantog, inyong napakita. No? Ang ginagawa natin dito ay isang modelo. Isang modelo na sana makita ng ibang local government units, makita ng ibang congressman, na ito din at saka mga governor na pwede itong ilagay sa ibang lugar. No? So, napakaganda model dahil ito nakita natin na ito ay dito sa Barangay Bantog naging hanap buhay ng mga tao. No? Sabi nila may bagyo, may ulan, o may tag-init, o may COVID, tuloy pa rin ang paggatas, di ba? Ang paggatas ay nakatulong sa atin na maging nakita ang ating mga magsasaka at mabigyan natin magandang nutrition ng ating Pilipino, ang ating mga kabataan. So, mas lalo na sa darating na milk feeding. No? So again, palakpakan natin si PCC at Binso. No? So, aming pagpasalamat naman kay Senator Villar, no? Tony Rodi, pakiabot naman ang aming pasalamat sa kanya. Dahil kung hindi sa kanya, hindi kami mabigyan ng budget. No? Ako kasi, isa din akong center director dati. Ako ay director ng Bohol. Nung napunta si Senator Villar sa Bohol, sabi niya, paparamihin natin ang mga proyekto sa paggatas. No? Napunta siya sa amin noong 2019. No? So, nakita niya yung model namin doon. Sabi niya, paparamihin natin itong ganitong model. So, kami ay nagpapasalamat na nakita niya na kami sa Philippine Carabao Center, maski gano'ng kaliit ang aming ginagawa, ay nakikita. Ano? Kailangan lang namin ng tulong na ito ay paparamihin. Dahil pag kami lang, hindi namin ito magagawa. No? So, Ruby, akala ko si Judy, si Ruby pala. So, pakiabot ng aming papasalamat. At napasalamat din kami sa inyo dahil ang layo din ang pinapuno, no? So, nandito ka. Siguro first or second time mo dito. So, sa sunod, baka paulit-ulit tayong mapunta dito, no? So, siguro papaliwanag ko lang kaunti, no? Bakit ba hindi masyadong develop ang ating dairy industry sa Philippines, no? Bakit ba mahina ang paglago ng ating dairy industry, no? So, at saka bakit ba kalabaw, no? Kalabaw ang ating ginagamit sa dairy.
Eh, normally naman ang kalabaw, alam natin ang kalabaw ay pang-araro. No? So, ang Philippine Carabao Center ay ginagawang batas ay I think 27 years ago. Dahil nakikita, nawawala na ang mga kalabaw. No? Ang kalabaw ay simbolo ng ating bansa. No? Maski saan tayo, parang may mga statue, nakita mo, kalabaw. Dahil simbolo siya ng Pilipinas at ng pagsaka. Kaya lang nung dumating yung mechanization, nakita na wala nang masyadong gamit ang kalabaw. No? Eh kung wala nang gamit, baka mawawala ang kalabaw. Kakatayan na lahat ang kalabaw. So, ginawa ng ating gobyerno, gumawa ng isang ahensya na pangangalagaan ang kalabaw. Dahil noong araw, wala yung ahensya ng Philippine Carabao Center. So, created siya 27 years ago. Ang una niyang trabaho ay i-conserve. Ibig sabihin, dapat hindi maubos ang mga kalabaw. So yan ay nagagawa natin. Mayroon tayong 12 centers sa buong bansa. So doon sa mga 12 centers, nandoon yon, nag-conserve tayo. Mayroon tayong mga farm. Pangalawa, ang ginagawa ng Philippine Carabao Center ay i-propagate. No? Hindi lang siya i-conserve kasi pag-conserve mo, hindi mo kikita. So, kailangan i-propagate, paramihin at gagamitin. So, paano naman siya ginagamit? O paano siya pinopropagate? Dahil kung native Carabao pa rin na ang iyang gamit ay pang-araro, kung hindi na masyadong nagagamit dahil traktura na ang ginagamit natin ngayon, so naghanap tayo ng ibang gamit ng Carabao. So ang Carabao pala, pag i-crossbreed mo siya, i-breed mo sa isang dayuhan na breed na sa atin ay tinatawag na Indian Buffalo, galing ng India, siya ay maging magamit para sa paggatas. No? So ang Pilipinas, ang ating Carabao ay originally hindi panggatas. So kailangan natin siyang i-develop. But unfortunately, yung pag-develop ay matagal na panahon. It takes 20 years, no? 20 years para ma-develop ang isang dairy breed. Bakit 20 years? Kailangan siyang 4 na generation. So, isang generation ng isang kalabaw ay 4 to 5 years. Ibig sabihin, pag pinanganak siya, manganak siya ulit after 4 to 5 years. No? Lalaki pa siya ng mga 3 years, i-breed mo siya, manganak siya at 4 years. So, yun ang iyang unang anak. So, yung unang anak, i-cross mo pa rin, i-cross mo sa original na buffalo na imported sa India, parang mapaganda ang lahi. So, para pinakamagandang lahi ang ating makuha, kailangan ng 4 na generasyon. So, ngayon, nagawa na natin. Mayroon na tayong tinatawag na Philippine Dairy Breed. No? Mayroon na tayo. Dati, wala tayong Philippine Dairy Buffalo. Ngayon, mayroon na tayong Philippine Dairy Buffalo. So, ano na ang kailangan natin gawin? Ay ito ay paparamihin. No? I-propagate natin ito. Unfortunately, hindi namin ito magagawa sa Philippine Carabao Center lang. Dahil sabi nga natin, mayroon kaming 12 center sa Pilipinas, kaya lang 7 o 4 lang ang tao namin. Isa lang tao namin in charge sa pag-breeding ng mga Carabao, no? So hindi namin magagawa. Kailangan ng tulong na maraming tutulong na mga technicians. So, ang ginagawa ng Philippine Carabao Center ay tinitrain yung ating mga local government technicians. Sabi ng mga local government technicians, kulang din sila ng tao. So, ginagawa natin parang makadating sa mga magsasaka ang ating serbisyo. Nag-train din tayo ng mga private technicians. So, ang tawag natin dyan ay mga village-based TI technicians. So, ito yun ang ating pinaparami para matulungan ang Philippine Carabao Center, ang ating Department of Agriculture, na makarating ang serbisyo sa ating mga magsasaka. So, kailangan kasi itong ating mga kalabaw ay i-breed, so artificial insemination, at saka kailangan din ng mga doktor na maggagamot pag may nakasakit ng mga buffalo. So ito ay kailangan nating paparamihin. No? Kung ito ay nandito pa ngayon sa Bantok, Asingan, sana sa buong Pilipinas ay magkaroon
na mga crossbred o mga Philippine Buffalo breed, no? Eh, hindi kagaya sa India, ito ay natural breed na sa kanila. Sa dami ng kanilang mga buffalo doon, ay yun na talaga, no? Yun na ang breed nila. Dahil ang mga Indian, hindi siya kumakain ng karne. So, ang kinakain talaga niya na source of protein ay gatas. So, ito yun ang main livelihood ng mga Indiano. So, ito yung kinukupya natin na technology, no? So, sa ngayon nga, maliit pa lang. So, chairman ng Committee on Agriculture. Dahil ito ay nakita niya. Panalo ka sa Centrifuel, Centrifuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrifuel, Centrifuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, linuman, may Centrifuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrifuel, Centrifuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrifuel, Centrifuel, ang lakas. Centrifuel, ang lakas. Centrifuel. Aristotle Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photography. Aristotle Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Na sapat na hanap buhay ang magsasakiri animals para sigurado na may kita siya sa araw-araw. So, kailangan namin, again, ang tulong ng ating local government units, ng ating mga farmers, cooperatives, at saka ating mga senadora at congressman dahil sila yung mga sponsor ng ating programa, no, na magkaroon ng budget. So, medyo mahaba-haba ang aking pag-share ngayon. But again, papasalamat kami kay Konsihal na tayo ay naririnig at nakikita sa buong bansa. So, mga magsasaka, mga technician, at mga promoter ng dairy development, maraming salamat sa inyo. Mga kaibigan, ang Deputy Director ng Philippine Carbo Center, Dr. Caro P. Sauces. Palapahati muli po, Deputy Director. Tayo po ay napapanood live streaming sa Tulong Balita Online sa lahat po ng mga nagsita kanina, mga nandito po ay napapanood po tayo ngayon sa mga punto. Well, bago po magbigay ko ng kanyang panguling mensahe, pagkat meron pong pupuntahan ng ating mahal na mayor, ay mag-photos tayo po muna and magbigay po kayo sa chairman na may po ng konti. But for the meantime, ay nagsabi rin si Ma'am Ruby na hindi rin magsasalita and sa representative ni Congressman Estrella. So,
mag-photo muna po for documentation ng ating pong enforcement ng ating milk production and processing equipment tools and materials. Sige po. Doon po na ating pong photographer, patulong na lamang po. Yung mga farmers, dairy farmers po, punta mo kayo dito para meron tayong the chairman, Director Vilma, Mayor, Ma'am P, and the representative of Congressman Estrella, Ma'am Charlotte, and Ma'am Princess, at Ma'am Araceli, doon po, and other Philippine Carbo Center representatives, and medyo social distancing lang po ng konti. Ano po ba unahin? Ito muna ho siguro. Tapos papasok po tayo sa loob for siguro yung sa loob po ay lang po kasi yung freezer yata ay nasa loob. So ilan na lamang po representative ng PCC and LG and sila Senador starting by Senator Villar and Congressman Estrella. Ito social distancing na lang po, no? Yan. Director Vilma, dun po sa harap. Vilma, Deputy, dun po, yan. Social distancing na po tayo para, no? Okay. Fine. Ay, hindi na nakikita. Okay. Alright. Tapos yung iba pang mga equipments na pinamimigay po ng pilotohan po ng ating mahal na Senadora Cynthia Villar. Saan po ba yung Director Vilma? Pakiguide na lang po. Sa loob po ba? O sa loob? Ito, ayan po. Sige po. Picture lang po ng Mayor. Mayor, paano lang po? Ma'am? Alright, thank you. Pwede siguro buksan, parang tingkawag siguro. Ilan po? Ilan po? Ako yung MC. Okay, ilan po? Sa loob ng nagama sa loob ng Sheila. Yung mga iba pang mga equipments. Sama daw sa picture. Opo, sa loob po tayo. Hintay na lang po yung namin sa telephone. Opo. Mabuti, ma'am. Sige po.
Nagsama participar, nagsama husay. Para usap ko si Mark. Pwede na kuya? May meeting din. Ay, ganun po ba? Diba? Pwede na sandali lang. Isa na lang si Panda na. Sana po, para sa kanya, gusto mo siya man, di ba? Marami. Last na. Salamat din po ang ating magsasaman namin. Natin muna yung muna para sa kanilang panguling mensahe. Bagay ko natin ang channel mo na bago sa kanayan. Sir, tayo para pakapon natin. Maraming salamat po. Ang po ng Bangkok Samahan Lain ng Development Cooperative. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong binigay ulit na tiwala at suporta sa aming kooperatiba. Yung mga binigay sa amin na salamat po. At sa Philippine Carabao dyan na binigay na mahalaga sa amin ng Kalabaw. Ang Kalabaw po dito sa amin ay ito na po yung paunahin pagkakakitaan po ng ating member sa ating kooperatiba. So, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakakalam po, ang buo po namin ay meron na po kami 40 na klasisor ay at na klasisor sa nagtatrabaho po dito sa ating kooperatiba. Kasi tulong po sa amin kasi napabigyan po namin sila ng mga trabaho. Alam ko, kulang pa ng stock, madam. Kaya pagbigay pa sana ng stock na Kalabaw para mayroon pang pakukulan ng gatas. Saka po kaya Press Ministry po, maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo sa amin. Sana po hindi po kayo mag-asawa na susuporta sa amin. Yan lang po at magandang umaga sa atin. Maraming salamat po. Maraming salamat po ang ating chairman, Rolly C. Magayon. Yan po natapos ang ating programa ngayong umagang ito. Maraming salamat po at may God bless us all. Thank you. Thank you po, maraming salamat. Tutorial tayo kay Ma'am Ruby. Meron muna ano? Meron muna
representative ni Hindi ba nila ba? Teka lang, Ruby. Ito po ang iyong... Ito po. Okay. Sinala pa. Right. Thank you po. Thank you. Salamat po. Eric. Chairman, halika, Chairman. Chairman, halika. Para kasama si Ma'am Ruby. Salamat po. Kayo lahat. Yung mga young generation. Dito. Lahat ng members na. Magpabata naman kami. Ay, Chairman. Sali kayo. Ano na? Tama na lahat. Ano lang, atas tayo para may kapante tayo. Para may Panalo ka sa Centrifuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrifuel? Centrifuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, linuman, may Centrifuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrifuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrifuel? Centrifuel, ang lakas. Centrifuel, ang lakas. Centrifuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing,
screen printing materials, and screen photographic. Our studio trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Ikaw ba ay gustong madagdagan ang kita dahil sa inyong kalabaw? O kaya naman ay wala nang lupa na inyong sasakahan pero meron pa rin kalabaw? Maraming katanungan ngunit hindi alam ang kasagutan. Kaya naman, nato na ang Tulong Kalabaw ng Philippine Carabao Center, Don Mariano Marcos Memorial State University, Rosario, La Union. Isang oras na programa na maghahatid ng tulong at tamang impormasyon sa ating mga kababayan na gustong kumita ng dagdag dahil sa ating mga kalabaw. Tulong Kalabaw ng Philippine Carabao Center. Tulong Kalabaw, ito lamang sa Tulong Balita Online. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online.